Again kabayan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Update po tayo, dito po tayo sa may NLEX SLEX Connecting Road, no? Dito po tayo sa may PUP Santa Mesa. Again kabayan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Today is Saturday, January 8, 2022. No, ito po yung going to Santa Mesa. Ito po kabayan, ito po yung shortcut going to San Juan, Mandaluyong, Pasig or Quezon City. So napakaraming ano nito, passable route, no? Passable route, no? Itong lugar na to, kaya mapapansin nyo marami pong nagdadaan dito. Ayan, no? Yung papunta ron sa harapan natin, pupunta po ng ano yan, Pasig, Mandaluyong or San Juan or Quezon City. So marami pong passable ano to, na daan going to ano, different parts of Metro Manila kabayan. So ito naman kabayan, no, yung galing po Pandakan, no, galing po Pandakan ang mga motorista na to kabayan. So itong gawin na to is Pasig River. Yan po yung Pasig River. So samahan niyo po Romes Talk TV, mag-a-update po na kaganapan dito po sa PUP Santa Mesa. Ayan, NLEX SLEX Connector Road. So kabayan, no, ito po, no, may isang river case na po, no, na pagtatayuan para sa poste. So yun, no, bali hindi pa po nalalagyan to ng forms, no, para buhusan ng semento kabayan. So pero dito, no, may pangalawang poste na po rito na kasalukuyan na wala pa rin pong columns, no, para sa pagbubusan ng semento. So isa po sa gagawin na to, concrete post, no, dito sa kahabaan ng going to PUP Santa Mesa kabayan. So ito po yung update natin, no, kabayan. So no, makita nyo, no, andyan na po yung naka-ready pa rin yung rigs, no, yung pambutas ng lupa, no. Tapos meron na rin silang mga steel column, no. May mga butas na po yan, no, kabayan. So abangan po natin yung mga susunod na kaganapan dito. So naka-ready na rin po yung mga steel columns, no? So punta pa po tayo sa bandaron kabayan. So yan, no, bali may butas na rin doon, no, kabayan. At ganun din po rito, may ano po, may nakatapat na po na para marker, para butasan, no, itong lugar na to. Pero doon po sa kabila, no, butas na po 'yon, no. Butas na po yung lugar na yon. So ayan, no, kabayan, no, may butas na rin. So doon, no, may nakatapat na rin na marker, no, para butasan doon sa lugar na yon. So ngayon parang wala pong ganap dito ngayon, no. So yan nga kabayan, bali ito po yung shortcut, no, from let's say galing sa may Quezon City, no, pwede rin duman dito, no, galing Quezon City, galing Mandaluyong or galing ng San Juan kabayan. Bali nung nakarampunta natin dito kabayan is ginagawa po yung drainage system dito, no. So tingnan po natin kung tapos na yung ginagawa nila doon, no.
So yan, may mga nakatayo na rin na ano no, na abang para sa poste, kabayan. Ayan. So ito po yung update natin dito, kabayan, sa may PUP Santa Mesa. Bali sa ngayon no, drainage system pa rin po yung ginagawa nila, kabayan. So yun, papansin niya may lumalabas na ano ro no, na semento no. Mukhang may nag-ano ron, yung nagliliha, kabayan. So sa ngayon, bali drainage system pa rin po ang ginagawa ng ating mga kababayan no, dito sa PUP Santa Mesa. So yan o, kabayan, bali sa ngayon no, drainage system pa rin po yung ginagawa nila no. So yun nga, kabayan, bali ito po yung update natin dito po sa may NLEX SLEX Connector Road. So ito po yung update natin, kabayan. Again, kabayan, maraming salamat po. Shoutout po kay Nogi Vlog and also kay Neri G Vlog. Please subscribe Nogi Vlog and Neri G Vlog. Again, magandang araw po sa inyo lahat. Romistock TV, taos puso po nagpapasalamat sa inyo lahat. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. God bless Philippines.